my channel, Mrs. G here, and welcome back to my kitchen. So for today's vlog, we will do an unboxing. As you can see, ang daming boxing sa harapan ko at sobrang excited ako, guys. At hindi ako makantay, syempre hindi ko palalampasin na hindi ko share sa inyo ang unboxing na to. So, umpisahan na natin! Let's start! Okay, so ngayon, unahin natin dito sa pinakamalaking box na to. So, alam ko na intriga kayo kung ano tong malaking box na to. Kasi talagang pinwesto namin siya ng ganito para mas exciting, okay? So, itabi lang natin to, guys. So, lahat itong box na to, na-sanitize na yan, kaya huwag na kayong mag-alala. Okay, so itabi lang natin itong mga maliliit na box. Okay, guys. So, una-una, ito, in-order to ng aking mister. So, in-order to from Lazada. So, alam mo na, ang Lazada, nabudol tayo. So, this is a budol, okay? Hindi, joke lang. Okay, so, this box, or this is from Lazada. So, we bought it from Lazada. This is ordered online. Okay? So, ito siya, guys. Ihaharap ko na. Excited na ba kayo? Makita kung ano ang nasa box na to. Okay. So, mabigat siya. Parang mas malaki pa sa akin, di ba? Ta-da! KitchenAid stand mixer. This is a KitchenAid Artisan 5.7 liters. Okay, so etong model na to ay bone lift. Okay, so artisan siya pero bone lift. So open muna natin, guys. Tapos papakita ko sa inyo kung ano ba yung feature ng KitchenAid stand mixer na to. Okay, so you will see here yung mga attachments na pwede dito sa mixer na to. Yan. Okay. Next! Ang laki! Hindi ko alam kung paano siya kukunin. I need help. Eh, mas malaki pa siya sa akin. Okay, so ang next kong nakuha ay ang dough hook. So, ito, yung dough hook niya ay coated siya ng color white. So, hindi natin dyan. Oh! Oops! So, binuksan natin siya sa ilalim. And, ito na! Excited na ba kayo? Baka merong mga kumalas-kalas. Okay. Okay. So, that's the manual. And I have another attachment here. Okay. Okay, next is we have the paddle attachment. Alright! So shiny, it's so beautiful. Sobrang ganda, guys. So this is 5.7 liters. So, 6 quarts. Okay, tingnan natin dito siya sa bowl. So, this is bowl lift. So, pagka ganito, yung nakikita niyo yung picture ng inyong bowl, that's automatic bowl lift. Pero pag wala nito, that's tilt head. Okay, so, ito yung kanyang 230 volts. Alright. So, pang Pilipinas. Okay? Pang Pinas. Hindi nyo kailangan ng transformer. Direct lang siya sa outlet. Right? Outlet. Direct na lang siya sa outlet. Okay, so, ayan. Tan! Okay, so it comes with wire whisk. So, meron siyang whisk attachment. So, meron siyang 6 quarts capacity itong bowl niya. So, this is, it says here, 6 quarts. Okay, ang malapad siya compare doon sa isa kong mixer, yung professional, HD professional. Yung bowl niya medyo makipot, pero mataas. So, but this one, mas malapad. Palapad siya.
Okay? So, meron din siyang magandang handle. So, very convenient na gamitin. Okay? It's so convenient. Alright, so ngayon, tignan natin dito. Ano pa ba yung makikita natin? Okay, it says here, it's artisan. So, ang brand ng ating mixer is KitchenAid. So, yung pinaka-model niya is artisan. If I'm not mistaken, so I'm not a genius sa mga ganitong sa products, lahat ng products ng KitchenAid, but yun yung aking say. Okay? So, ang kanyang model is artisan. And yung feature niya, this is artisan pero tilt bowl lift. Merong artisan na tilt head Empire Red. Same color meron sila. Okay? So, yun parang common sa artisan, yung Empire Red na tilt head. Okay? So, meron siyang plug. Anong tawag sa plug na ganito, na triangle? Hindi ko alam. Comment down below. Sabihan niyo ako kung anong tawag dyan. Okay. So, ang ganda guys nitong kanyang control para ma-lift mo yung arm para dun sa bowl. Meron siyang hawakan. Kasi yung before, wala. Okay? So, ganito siya. Ganito yung old style na parang kasi ito ang ganda eh, kasi meron siyang hawakan. Yung ganito, wala siyang hawakan na ganito. So, straight lang siya na steel or bakal. Okay? And, itong artisan na to, okay, so yung kanyang name, naka-emboss. Diba? Ganun yung tawag doon. Naka-emboss siya. So, ang ganda nito. I'm so happy. Okay? So, dito, guys, dito mo nilalagay yung mga attachments. Yan. And ito, I think yung nabasa ko, this is the screw. Okay, so ito, yung ginagamit para ma-lock natin yung mga attachments niya. Okay, so meron tayong planetary. Ang tawag dito, this is the planetary. So, dito natin nilalagay yung mga attachments. Like this. So, ngayon, ito ang masaya. Guys, 10 speed. Okay, so makikita natin. Dun sa ibang mixer or siguro yung let's say mga old model niya or old style, ano lang siya, parang plastic yung hawakan dito. Pero this one is metal. Yeah, it's metal just like this one. And this is 10 speed. Okay? 3, 2. Yeah. So from 1 to 4, 6, 8, and 10. Okay? So, excited na ako guys. Paandarin natin. So, plug ko siya para ma-test natin kung gumagana. Okay? Ayan. So, na-plug na natin. Tignan natin kung gaano siya kaingay or katahimik. Kasi, nababasa ko mga feedback regarding sa mixer na to mismo, so specific na mixer na to, is tahimik daw siya. Tignan natin kung gaano katotoo. This is the speed control lever. Yes! OMG. Guys, sobrang tahimik! Wala akong marinig. Samantala, kita niyo ba to? This is my old mixer. This is working, okay? Ito yung unang-unang mixer natin na KitchenAid. Maingay yan. Ibang-iba yung sound. Magkalayo sila ng sound. So, speed number 1 tayo. Number 2. Wala pa rin kayo naririnig. Ayan. Okay, meron na siyang sound. Pero, sobrang quiet, guys. So, kahit sa gabi ako magtrabaho, hindi ako makaka-install. So, naka-speed number 4, speed number 5. Working siya na. Okay. Huwag kayo mag-panic, guys, kung itong box na ma-receive nyo
or package na marireceive nyo is wala siyang pouring shield kasi it's a different accessory na you can buy separately. Okay? And also, yung mga flat edge na beater, kagaya nito. Okay? And yung pouring shield na sinasabi ko, kagaya nito. Alright? So, yan. You can buy them separately. Yung kakalimutan nyo guys na ibaba ang bolt support bago ninyo lagyan at tanggalin ang mga attachments. Okay, so far, sobrang satisfied ako sa nabili natin, so na-purchase natin. Okay, kasi working siya, it's all in good condition, no scratch, wala naman, so chinek ko siya. All in all, working good, and it's really a good buy. Okay, KitchenAid Philippines, thank you for having this dito sa Pilipinas. So, syempre, very convenient sa lahat ng home bakers, lalo na yung meron kang ganito, lalo na kung home baker ka, it's really a good buy a good investment. Very, very good investment na meron kang ganito mixer sa inyong bahay. So, of course, guys, pinakikita ko itong mga to, not to brag everybody, but to inspire. Okay, lalo na yung mga newbie baker, okay, so mga bagong nag-bake. It's okay na wala kayong mga ganito. It's really okay na wala kayong ganito dahil ako nag-start lang din ako from zero. Okay, wala akong gamit talaga. So talaga inunti-unti ko yan from your sipag at tiyaga, makukuha ninyo or makakapag-invest kayo unti-unti ng inyong mga gamit. Okay? So, this is to inspire everybody. Okay? So, sobrang sarap sa pakiramdam na unti-unti magkakaroon ka ng mga gamit na talagang kailangan mo. Okay? Na magiging katuwang mo sa iyong kitchen at sa iyong trabaho sa pag-bake. Okay? So, ngayon guys, tatabi ko to kasi meron pa tayong bubuksan. So, guys, nung binili to, sobrang happy dahil meron siyang nabigyan kami ng freebie. So, ang dami niyang freebie. So, I can't wait na buksan at makita yung kanyang freebies. So, sobrang dami. So, guys, yung freebies ng KitchenAid, hindi basta-basta. KitchenAid din siya lahat. So, yung mga products niya, guys, ang ganda. Tingnan mo naman. And they're sealed. Okay? Apakagandang scraper or spatula. Sobrang sturdy niya, guys. Ang ganda. Okay, so I think this will be my everyday use. Thank you so much, KitchenAid Philippines. Alright, so thank you so much for the scraper scraper spatula. And next, alright guys, so we also received a measuring spoons. Okay, so these are this is color red also, as you can see. Yan, 5 pieces. So from teaspoon. Okay guys, may naisip ako. Sinong gusto nito? Sinong gusto nito? I can give this a freebie, guys. So just subscribe and comment down below kung bakit gusto mo ito mapanalunan. This is KitchenAid, guys. Kung gusto nyo ito mapanalunan, I am so open and willing to give this out a freebie to everybody. Okay, mag-subscribe na kayo, okay? And comment down below kung bakit gusto ninyong mapanalunan to. Okay, so ipopost natin kung ano ba yung raffle natin para dito. Okay, isa-seal ko siya ulit. And sorry, binuksan ko kasi excited ako talagang buksan. Pero naisipan ko, just now, I realized ipamimigay ko na lang to. Guys, free lang din naman to sa aming KitchenAid. So, ibigay ko sa inyo. Also, I got utility whisk. So, this is very sturdy also and it's so beautiful. So, ngayon iniisip ko tuloy kung bubuksan ko siya, kung i-unseal ko. Kasi, ibibigay ko rin ba to sa inyo? Okay, iniisip ko kung ibibigay ko siya sa inyo. Okay, comment down below kung gusto nyong makuha ang KitchenAid utility whisk na to. Okay?
So, sige, aabangan ko yan, guys. And next, guys, this is the big freebie they gave me. Okay? A KitchenAid dual platform digital kitchen scale. Open natin para makita natin. So, ano, i-comment nyo rin. I-comment nyo rin. Nasaan pa dito? Alright, so, ano ba nalagay dito? Nothing special. Ayan, buksan natin siya, guys. Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda! So, ang gandang investment din ito, guys. Kasi alam nyo ngayon, ako yung na-advise ko talaga, sinasuggest ko na lahat ng, guys, sa mga ibang recipe vlog natin, so lahat by weight, kasi mas accurate siya kaysa compare siya sa cups. Even yung mga by teaspoon, tablespoon, kinonvert ko yung lahat, guys, sa grams or sa weight, by weight, para gamit na lang kayo ng weighing scale. Okay? So, bili kayo ng KitchenAid weighing scale. Okay? Sobrang ganda niya. Okay, buksan natin. Wala siyang battery. Okay. So, meron pa siya kasing seal. Kailangan natin siyang tanggalin. Okay, guys. Hindi ko na siya mapawinigay. Tinanggal ko na. Sorry. Okay. Sudan! Ayan. So, naka-on. May battery siya, guys. It says here, KitchenAid. Okay. So, the best talaga, guys, ang KitchenAid. So, I love their products. Lalo na ito, sobrang na-amaze ako na meron sila ito. I think meron din sila ng only yung isang platform lang ng weighing scale, and I think it's good buy din. Of course, KitchenAid is always a good buy, okay? Sobrang ganda, guys. Try natin. Okay, so press natin yung 1 para sa platform 1 na gagamitin natin. Okay. So, meron siya dito sa setting. So, right after nung button, sa on and off button, meron siyang, nakita ko sa inyo. So, after dito sa on and off button, meron siyang settings. So, kung ano yung pipiliin niya, kung ano yung i-rate mo, if it's by grams, pounds, or ounce. So, pinilit ko lang siya, pinrest ko, so, ang pinili ko lang is grams. So, ayan, tumabak na siya. Guys, grabe, ang ganda nitong weighing scale na to, nakakatuwa. Okay, ayan, 59 grams. Ang ganda, okay. So, very professional yung style. Very professional yung style niya, yung look. Okay guys, sige, bibigay ko na to sa inyo! Yeah, this is yours na. Okay, comment below. Okay, and guys, if you like this video, don't forget to subscribe. And subscribe para makuha niyo ito. At ito. Okay? Alright, so I hope, guys, na meron kayong mga natutunan and meron kayong nagustuhan or nagustuhan itong video na ito, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more videos. Thank you for watching!